Yung guys, luto na yung tinulang manok ni Sangkay. Kakain na tayo. Two thousand years later. Shout out guys, nagluto tayo ng tinulang manok. Yan, version ni Sangkay. Lalagyan natin siya ng patis. Yan, malambot na yung papaya. Yung ating sili is cute. Kawawa, maliliit. Ilalagyan na natin yung dahon ng sili for the last. Ayan. Okay na. Yung guys, papatayin natin para yung residual heat yung magluluto sa sili. Kasi pangit siyang ma-overcook. Papatayin natin yung apoy. Nice one. Okay. Yun.
guys, luto na yung tinulang manok ni Sangkay. Kakain na tayo.